Ziyan. Hindi mag-kiss na yan. Hindi ba bitawag kay mama? Hindi sa'yo ni mama. Jesus! Time. Oras. 1 hour. Sige. Sure ka, 1 Sige. Ano yan?
Ay, magkano kayo na? Hindi mo ba dumamag-iwas na? Baka mo balat mo. Ito ako. Tago mo ito, paglaki niyo, makikita niyo yan. Tama. Pera yan. Sabay na. Ano to tayo? Tapos ka na ba magulo? Doon ka sa walang hangin doon. Ano siya? Tapos na? Para tanggalin tayo po. Ah. Away from Peter Crossing if you're not sober and sure. Holding on down. Head on straight down. Yes? Hello.
So, wala mong gagawin. Siya. Ayun daw. Kulog. Kulog niya.